mag-trekking. Tara sa bundok. Let's go. Ito ang paligid ng Carvalho Mountain. Yay! Akyat kami dyan. Sige, sabi na. Ay, papantay nga. Ay, may papantay nga po. Ano na kung hindi pagpapin. Ito sila pag-ano. Tana eh, di mo muna tayo mo. Guys, dito na kami sa Cabalisian River. Lapit na kami umakyat sa bundok. Okay, so guys, pahinga muna. Nakakapagod mag-trekking. Oh my God. We're so haggard. Ang ipama. Si pawis na pawis kami. Oh, may pumasok pa ng mga bato. Ay, lagyan mo nga din. Saan ba tayo?
Daddy, magpahuli ka. Alam mo, bumabata yung... Natatayo ka na kanya mga. Maya. Nag-ikot, agigig doon kay Tati. So yan guys, hindi naman pwede mag-trekking, kaya magka-hiking na lang sa paligid ng bundok. Anong mauna ka? Dito. Doon na agigig. Tangi may met samot tagiging si bato. Ito tayo, nadamdamin dito yung... Ano ba? Yala. Oh. O yung tubig ka. Lagay mo sa loob. Alam, nung bumaba tayo pa So, stop over mo. Kasi nagagali yung mga aso nila. Asan? Alam mo kung mag-trekking ka. Nag-surfan si Dave. Daming pinya pero walang bunga. sige, rabong. Bakla sila tagkakagutan. Abulo doon dito mo nanda ka kaman. Pul si katag pa. Damdaman ka na nagpapagpal na gadurabo. Rabong atoy. Aan uong anting. Di ba obvious? Nakabong yan. Di ako matinungan ng Aray ko. Ang daming pinya. Pero walang bunga. May tayo. Bakit yung barilak ba? May nga to. Ang dami. Next. Lalaban tayo. Kaya natin. Para sa... Kasi you need my help. Oh my God. Me, I need your help. Madulas tong panahon. Ah, pare. Nagdagsan. Oh my God. Labaan ka ganito sa sakala. Aray. Sinilsa lang ko. Aray, aray, aray. Ano kayo na ako? Ipas na wada. Mangga. Yung, yung mata ba nahuhuli? Wow.
Ang hirap. Na may kalapak. Ay, Martinez! Ay! Wala nung di ba da Martinez? Wala man ah. Ada umukdat ta ni. Wala Mukuli ah. Wow. Video da ka. Da nagtag na Martinez sa paligid mo. Ay mo ta. Ano ka makikita ko Martinez? Ganito lang ka. Dito na ata. Ito Ito yung display na na. Napakalayo na po namin. Napakalayo na po namin sa aming mga bahay. Nandito na kami sa iyak ko masita po. Pagod na mga kasama ko guys. Sa bato. Ado pa yun. Try natin. Basura sa Yan, bababa kami para kumuha ng rabong. Mauna ka pa. Tapos ako palang madudulas na. Yang hawak mo ang stopper mo. Oh my God. Ay, naaga po ba? Oh my God, mama. Mama talaga. Pero Oo nga, madalas. kita ka pala umapunta ng Dito muna kami guys. Kukuha ng rabong. Ganito po ang tamang pagkuha ng rabong o bamboo shoot. Ayan. Yun, may isa pa. Hindi, huwag ka na umasa andang. Na. Nakukuha. Na. Ay, sorry. Sana may kaso. Oh, baby, try mo din. Nagadon. Ang ganda kaya. Nag-i-enjoy ako kahit masakit ang paa. Talaga pa. Yeah. Talaga ba, tol? Ay, anting imas ko. Mukan niyo. Oo. Tigukan niyo. Wala na lang. Bahala ka. Pagpasatan ang awa nun. Ni, baso mo off. Bakla ito sa Ajil ko ah. Ajilas nga balay. Kada treasure niya. Bahala ka. Siya, wali ka muna.
rambutan ka. Saan? Sa Buhaya. Saan? Saan? Hala. Adib. Ano ba kadaon? Shining to the sea like a river flows far to Wait lang. Pipino. Wow, fresh. Bakla lang adidak ko. Nagpitas tayo na. Uy, masira naman ito rin. Ay. Okay. Pitas po kami ng pipino. Yan. Magpipitas kami. Oli pala pa ikot ba? Pipino. Cucumber. Cucumber. Or in English, cucumber. Yan. Ako nga din to. Ako nga din. Hoy, wag na, maliit pa yan. Hindi matangkam na Ang to. balin ata. Nga, sayang na agad na bulo. Nakita ka batak lang na tao. Kawanan, nabubulo. Ayun po yung pupuntahan namin na kuha po kami ng rabong. Hey guys, Lapit na po kami. ang samok-samok, my God. Bundok talaga. Ay, my gosh. Ang daming lidda. Ang daming roots. Ang dami pong roots. Charot. Oh my gosh. I'm so tired. Super tired. Tingnan niyo po siya. Okay, dito na po kami. Ayun po yung kukunin namin. Puso ng saging. Papunta pa doon. Oh, alam, my God. Ang daming roots. Grass. Tama na. Ang kati eh. Maliligo na ako pagkatapos nito. Trekking. Ito, hirap-hirap. Pero kakayanin kasi naging enjoy ako. Clear. Tatlo na po sa bunganan. In English, di ko po alam. Tala po sila sa Mount Chain. Wala na po. Ganda po yung direction. Nakakapagod. Yung sa mukhang daming grass. Grass. Apple. Charot. Ah. Ang dami naman. Buti walang ahas dito. Nakakapagod. So, it's time to Rest. yung mga nakuha namin. So, yan. May mga na-harvest na kami. Pwede na kaming umuwi. May pang lunch na kami mamaya. Sana. Sana ang ulam natin. Sinabawan. With saluyot. Ay, Saluyot talaga. oo, saka pritong isda. Ito, pwedeng isang paw yung karne dito sa... Pwedeng ihalo dito sa puso ng saso. Bulalo. Oo, yung ano. Yung karne. Atsara siya. Hindi parang lauyang na Ay, oo. Masarap. Pinapaba. Diba siya? Look at my...
Nagkuha ka lang siguro. Nagsayang ka ng space. Ni BJ. Baka di niya bini. Napaisip. Tapos Kakuha. Oo, magputi. Saan na siya? Dito. Nangidipente ko at bulong-bulong. Dati kami rin. Ayaw ko nga. No dati honey. Kami rin aki. Anong kamiring? Oo. Ah, yun yung mas. Ay, taba, yun yung mas na hinahanap. Jator siya. Terpirik kita. Terpirik. May nakuha akong upo ng saging. Nauna na akong nahulog. Mauna na akong mahulog tong baston ko eh. Mukha niya practice. Itak na yun. Baston mo kayo nga muna. Oo nga, bago ka mag-udang, ibaston mo muna. Yay! Nandito na tayo sa baba. For how many hours? Minutes? Seconds? Oh, ito yun. Kakakas. Yang di kayo ito. So, yan guys, ang trekking namin na naging hiking at ang kinalabasan, nag-harvest ng mga gulay at mga prutas nila doon. May rabong, puso ng saging, pinya, okra, talong, ang dami naming bitbit. Uy, di. Nakared naman. Grabe naman. Pagod na nga. May baka pang hahabol. Diyos ko, Lord. Ate, ang bilis-bilis mo naman. Nandito na kami sa baba. Pagod na kami. So ayan guys, pauwi na kami. Nandito na kami sa baba. Kaya magbabay ka na Ipar. Bye! Thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye! Magbabay ka din.